Alright guys, ayan, napakarami pong kalabating kumakain sapagkat sila po'y gutom na. Ayan, araw-araw po yan guys. Nandyan sila. Nagpapakain po sa kanila. Kaya, ayan, ipon-ipon sila. Ang kinakain po nila dito guys ay kubos. Yung mga tinapay na matitigas na. Ayan. May nagbibigay po sa kanila dito. Ayan, ang dami.